Kamusta po mga kababayan? Nagbabalik po inyong alingkod si Katambay Mano po. Uh, magandang araw po, tanghali, hapon, gabi, madaling araw po sa atin lahat mga kababayan. Sana po ay nasa mabuti tayong kalagayan. Samahan niyo po ako mga katambay, umpisa na po natin, komentuhan po natin. Ito po, meron naman pong isang uh, nakakalungkot na naman po na kabalita na nangyari sa ating basa. Sa loob lang po ng dalawang taon mahigit o magdadatlong taon, yung ginawa po ni dating Pangulong Duterte, na talagang puksain, bawasan ng napakalaking porsyento ang droga sa ating bansa. Ngayon po, talamak na talamak na naman po, mga katambay. Lalo lalo po ngayon, ang kulungan po, ang National Bilibid Prison po natin, ang lupa grabe po, talamak na talamak po, at nagbali ka na naman po, ang droga mismo sa ating, uh, PR, sa ating pong Bilibid, sa National, sa uh, sa dito po sa Muntinlupa, Lupa makatamay ang ating prison National na Naagulat lang po no, dito mo. Yung ating pong uh, yung ating pong um, nasa kulungan na sila, yung ating kulungan. Doon po nang, nangyayari po ang mga grabing nga uh, droga. Dito po <laughs> grabe no. Sa National Bilibid Prison natin, ibang klase. You know, nagawa ng paraan at na Napakalaki pong pagbabago niya nung kay dating Pangulong Duterte. Lalo-lalo na nung hinawakan ni dj Bantag, di ba? Ni ni uh, Direktor Bantag. Di ba natatandaan niyo na nagka-problema po sa Bagong Pilipinas? Lalo po nung umupo po ang uh, DOJ Secretary Remulla, nagkaroon po ng problema si Bantag dahil nga po ini-issuean din po nila uh, about sa mga droga doon. Pero ngayon, mas grabe po pala ang kinalabasan po ng sinasabi pong uh, droga sa ating bansa. Pero meron din naman po sinasabi ang pahamalan na gagawin daw po nila solusyon kuno. Dahil daw po ang droga na pumapasok sa ating bansa ay ginagamitan na raw po ng, uh, ng ibang pamamaraan. Ito pong uh, crypto uh, currency na, ibang currency na, mga crypto na ang ginagamit daw po. High tech na rin po, nag-improve na rin po ang mga drug lord, mga tambay ibang klase. Painggan po natin ang napaagalik, ang napaagaling humawak magsolusyon sa pagsugpo ng droga ang bagong Pilipinas ni Marcos Jr. Mga tama, ibang klase. Painggan po natin ang balita. This time we are going heavy on the supply side, chasing after the big guns, the big suppliers, the main men involved in the importation of drugs. Mas palalakasin ng Administrasyong Marcos ang kampanya nito laban sa ilegal na droga. Ayon kay Department of the Interior and Local Government Secretary John Vic Remulla, kabilang ito sa tinalakay nila sa pulong kasama si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. kahapon. Ang patawag na pulong ay may kaugnay na rin sa mas makabagong paraan na ngayon na kalakalan ng ilegal na droga kung saan ginagamit na rin ang cryptocurrency. Kasi pala pataas ang pataas ang seizures on the ground, pero puro maliliit, puro 1 kilograms, 2 kilograms. Obviously, there's something wrong uh, kung puro ganun lang nanguhuli. So, the drug trade is more sophisticated now. They use more sophisticated methods in distribution. They use cryptocurrency to hide their proceeds. So, it's a different war altogether sa pulong naman na naganap ngayong araw kasama ang ilang law enforcement agency na tuklasan na talamak pa rin ng illegal drug trade sa New Bilibid Prison. The meeting was between SOJ, the uh, Chief PNP, and the Chief ng PDEA. Sila nag-usap po to call sa number one source ng drug trade is apparently still inside Muntinlupa Jail. And they are going, they're taking proactive steps para ialis na yung mga high value detainees sa loob ng Montilupa and setting up a maximum security facility somewhere in the Philippines. Paliwanag ng kalihim, malalim ang problema ng illegal drug trade sa NBP at patuloy na ang ginagawang investigasyon sa mga posibleng sangkot dito. Nel Maribuho. You rescue, sandigan. malalim na investigasyon. Alam na, kay dating Pangulong Duterte, alam ni dating Pangulong Duterte ang problema sa droga. Pero sa bagong Pilipinas, malalim na investigasyon pa lang po ang gagawin nila. Kay dating Pangulong Duterte, alam ang problema pagdating sa droga. Natin din, no? sayang, nakapangihinayang po sa totoo lang mga kababayan ko. Nakapangihinayang po yung ginawang kampanya po ng dating Pangulong Duterte na ma na maprotektahan niya po ang mga Pilipino lalo po sa illegal na droga. Dahil alam naman po natin pagka nag, naging uh, addicted ka rito, nalulong ka rito, ay eh, talagang uh, napakara napakaraming problema po ang uh, dadanasin po. Lalo po ng pamilya. Yung pamilya na isang pamilya lang ang magkaroon ng, uh, ng addicted sa droga, napakalaking problema po ng isang pamilya na meron po silang pamilya na addict o lulong sa droga. Tinakita nyo po ang kampanya. Paano po? Ibang klase po ang pangampanya po nila sa droga, mga katambay. Iba. Iba. Talagang uh, hindi, hindi nila kinukontrol. Walang kontrol. Walang matibay na sinasabi nga uh, tinututukan nilang ang pagsugpo sa droga. Mga katambay. Ano po? Saan po sila nakata nakatutok? Doon po sa malalaki. Yung sinasabi po nga uh, malalaking volume. Dahil nga nangihinayang lang sila dahil maliliit lang ang na sinasabi po sa ground. Dahil mga kilo lang. Ang target po ng pamahalaan yata tayo sinasabi pong, sinasabi pong tuni-tuni-tunilada. Mga katama, hindi pa dapat hulihin natin lahat. Kaya lang, hindi po ganoon eh. Kasi ngayon po, bine-baby po yata. Bine-baby ngayon ang mga drug lord yata at ang tumatangkilik sa droga. Mukhang pinakakakitaan po yata ng karamihan politiko ang droga. Nakita niyo po. Yung ginawa po ni DJ Bantag sa kulungan sa Muntin Lupa. Nakita po natin, pinarehas niya. Walang mga VIP, pati po yung mga high value, yung mga drug lord doon, yung mayayaman. Di ba? Tinanggal niya ang sungay nito, pati ang makubol nito na kay Gagara. Dahil nung panahon ni dating uh, Pinoy at ang DOJ Secretary Laila Dilima, di ba? Nagko-concert pa ron. At napakaganda ng kubol ng mga drug lord doon. Di ba? Talagang uh, sinasabing parang nasa hotel sila ron. Kumpleto sa lahat. Tinanggal ni DJ Bantag yon. Pero, nung pumasok po ang bagong Pilipinas, pambihira. Balik na naman. Maliligaya na naman po mga drug lord doon. May gawaan na naman yata ng droga ron talamak na naman po ang uh, sinasabing bentahan yata o supply ng droga sa Muntinlupa, lupa, mga katambay. Ano na kaya ngayon? Yung napaagaling po na sinasabi pong si Katapang, uh, diba? si Gregorio Katapang Jr. ang pumalit po kay Bantag. Yun po ay appointee ng isang sekretary ng DOJ na si Boying Remulla. Siya po ang may control dyan. Yan. Alam naman po natin, nasangkot din ang anak ni Boying ni Secretary Boeing sa droga, di ba? High grade marijuana. Mukhang uh, yata. At ano na rin po ang ginagawa ng PNP chip? Yung PNP chief po natin si uh, General Marbil, di ba? Ang droga raw ay hindi maituturing na masamang bisyo dahil nakakatulong pa raw ito. Sabi ng general, lalo daw puro sa mga nagtatrabaho, lalo extra energy, extra oras. Ibang klase. At ano rin po ang ginagawa ng PDEA ngayon? Ang pideya chief po natin ngayon ay si uh, sino po ba? Si uh, Director, uh, Edgar uh, uh, Hubay. Si Edgar Hubay, mga tamay, ibang klase. At ito po, si uh, DILG Secretary, kapatid po yata ito ni Rimulya, si uh, John Vic Rimulya, mga tambay. Dalawang Rimulya ang uh, nahan dito po sa pinakamataas na posisyon sa ating gobyerno. Isang uh, isang DILG Secretary, at isang DOJ secretary mga katambay na lumalaban sa krimen at lumalaban sa droga. Pero lagana pang droga sa ating bansa. Dito po yata sa mga remulya sa mga secretary Sa bagay, uh, naman ng Pangulo dahil mismo ang Malacanang napapasukan na rin ng droga. Di ba? Yung facility ng Malacanang, meron po yata nagaganap na bentahan ng droga ron o supply ng droga rin o nadadalan yata ng supply ang Malacanang o nakukuha na niyata ng supply ang Malacanang di umano. Ibang klase na po mga katambay. Sayang. Kaya po nakikita po natin, galit na galit po ngayon sila dito po sa sumusug po ng droga. Nakita niyo po ang issue ngayon, yung droga na parang sinasabi nila na hindi tama ang paggawa o sinasabing nga uh, pagkitil sa droga ng dating Pangulong Duterte. Ngayon, ito po ba ang tama, mga kabayan? Itong ginagawa po nila, ito po ang tama sa tingin po natin, sa tingin nila, ito po yung aadapin natin dahil mali yung ginawa ni dating Pangulong Duterte kung paano po niya protektahan ng mga Pilipino at kung paano niya po protektahan ng ating mga kabataan na malulong sa droga. Eh, yun ang mali. Pinamamalian po nila yon At yun daw po ay masama. Pero itong pinakikita po sa atin nila ngayon na laganap na laganap ang droga, laganap ang krimen, laganap ang kidnapping, at marami pang iba, korupsyon. Pero ito yung pina-adapt sa atin na tama. Ito yung magandang ginagawa nila. At yung, yung past administration, yun ang mali. Pangit lahat ang ginawa nun. Pero tayong mga normal na Pilipino ang nakinabang doon. Tayo na, na, na proteksyonan. Pero ito, sino pinoproteksyonan ito? Sila. Dahil nagagamit yata nila ang droga. Hindi kaya. Nagtatanong na si Kamanong, hindi kaya nila nagagamit ang droga dahil pera yan? Lalo ngayon, malapit po ang halalan. Alam na alam naman po nila na napakabaho po ng mga politiko ng bagong Pilipinas sa mga Pilipino. Dahil mismo sila, hindi, hindi sila siguradong mananalo dahil sa ganitong sitwasyon nakikita. Dahil yung nag-anim na taon na panunungkulan ni dating Pangulong Duterte. Hindi natin naramdaman na ganito kalala ang droga karami. Hindi rin natin hindi rin natin na nakita na lumala ang krimen nung panahon ni dating Pangulong Duterte at hindi lumala ang korupsyon. Pero ngayon magugulat ka, yung pinaghirapan ni Bantag. Si Bantag na nagtrabaho ng matino sa Bucor, sa National Believed Prison natin, nagtrabaho ng maganda, naiayos niya. Pero ito lang po, wala pang tatlong taon, dalawang taon pa lang, ganito na ang iniwan, yung magandang nagawa ni Banta, ganito na. Napaaganda na ng ginawa. Napaaganda na po ng ginawa ni Bucor Director Katapang Jr. Napaagaling po. Napaagagaling po ng mga nanonungkulan sa ating basa. DILG Secretary, DOJ Secretary, PNP Chief, napa PDEA Director, napakagagaling. Bucor Director, ubod ng gagaling. Kontrolado po nila ang krimen, droga, korupsyon sa ating bansa. Kontroladong kontrolado nila. Nakita niyo po. Ang nakakapanghinayang, nangihinayang lang po si Kamanong. Nangihinayang po ako doon sa talagang ang alam natin, papunta na tayo ron. Malapit na natin makuha ng ating bansa. Halos maliit na porsyento na lang. Konting-konti na lang. Napakalaking porsyento na. Nalinis ang mga barangay sa droga. Di ba? Halos ilang porsyento. Di ba? Ilang barangay po ang naku ang nalinis. 22,000 mahigit na barangay ang nalinis ni dating Pangulong Duterte na nakuha po ng, uh, ng uh, mga adiktos, mga drug lord. Ganong kalaki po, mga katamay. Pero meron pong isang bagong Pilipinas na walang saysay -say lang po. Hindi po pala ganon. Hanggang salita lang po pala sila. Nung nangangampanya, lahat po gagawin para lang manalo. Lahat nakita nila. Puro magandang ang ginawa ni dating Pangulong Duterte nung ito'y nangangampanya. Pero nung manalo na, lahat ng ginawa ni dating Pangulong Duterte ay hindi dapat tularan, masama na. Pero ngayon ang pinakikita sa atin, yung sinasabi lang masama si dating Pangulong Duterte. Ang nakikita natin sa kanila, talamak na naman droga sa kulungan na mayroong isang uh, mayroong isang dating senador na na-involve at nakakulong pa nga dahil nga sa sobrang talamak ng droga. Sa ating basa. Ngayon, bumabalik na naman. Kaya pala nagbalikan na naman. Nagbalikan din lahat ang sangkot. Sangkot sa droga. Yung mga nakakulong dyan, nakalaya na. Yung mga drug lord, tumatakbo pang mayor. At ginawa pa pong uh, uh, resource person ng uh, Quadcom. Si Kerwin Espinosa. Drug lord, mamamatay tao, may kaso. Nakalaya. Marami nakalaya po. Diyan sa Bucor, mga katambay. Pagpasok po ng bagong Pilipinas. Halos yata lahat nang sangkot sa droga. Yan po ngayon, na uh, detractors. Yan po ang uh, detractors ng uh, Pangulong Duterte at ng Sara, Lahat po yata ng pinalaya na sangkot yata sa krimen at droga. Nakakalungkot. Nakakalungkot. Tapos ngayon, ipagmamalaki pa sa atin na babaguhin daw nila. Babaguhin nila style. Nagpanghuli, pagsugpo sa droga. Dahil daw po ito, ginagamitan na ng cryptocurrency. Bilhin mo, doon ka dadalin, hindi man lang doon sa war on drugs para matakot, matakot sa gobyerno ang gumagawa ng masama, lalo ang uh, mga drug lord at yung mga tumatangkilik sa droga dahil lalagyan mo ng kamay na bakal. Hindi eh. Talagang lalago ng lalago pala. Mukhang anim na, na, taon, magiging uh, Mexico ang ating bansa. Laganap ang droga sa buong bansa. Parang, mga, parang nung Columbia. Di ba? mga panahon na Columbia, Texas hanggang ngayon, narco politics dahil sa droga. Di diba? Lalo ang Mexico ngayon. Narco politics sa dami ng droga. Pati ang Mexico naghirap Hirap na hirap din ang Amerika dahil nakakapasok po yata ang droga sa Mexico to USA dahil border lang po sila. Border. Kaya nga po, di ba, ang policy ni Donald Trump, ayusin ang kanilang, ang kanilang border, Di ba i secured dahil nga nakakapasok ang una-una ma-immigrant, illegal immigrant at siyempre kasama ang ma-illegal na droga na gagaling sa Mexico. Pero sa ating Pilipinas, welcome. Welcome ang droga. Bakit? Pati sa Muntinlupa lupa, mukhang bumalik na naman ang gawaan ng droga. Kaya welcome ang droga sa Pilipinas, sa bagong Pilipinas. Welcome ang lahat. Welcome ang droga. Welcome ang kriminal. Welcome ang mga mga mandarambong sa gobyerno, welcome po yata. Lahat ng klase, welcome sa bagong Pilipinas yata. Ang kawawa, ang mga mabubuting tao. kasi tayo yung nadadamay. Eh. Pagka lumala na naman ang droga sa ating bansa, yung mga adiktos, gagawa na naman ng krimen yan. Pagka nalulong sa mga droga yan, di ba? gagawa ng krimen yan, lalo kung kailangan nilang bumili ulit ng droga. Gagawa't gagawa ng krimen. Sino ang mapapahamak? Tayong mga normal na tao na naman. Ang matatakot na naman sa kanila. Takot na naman tayo sa kanila. Hindi katulad ng no, panahon ni dating Pangulong Duterte. Sila ang takot. Kaya nga sumuko sila dahil sa takot. Isang milyon mahigit ang nagparehab, nagpagamot. Hindi bababa sa 1.5 million ngayon po ba? magtatatlong taon na ang bagong Pilipinas. Meron po ba sumusuko para magpagamot, para magbalik, magbalik sa gobyerno, para magbalik lob na iwasan ang droga? Meron po ba? Kahit sabi mo isa, wala tayong na babalitan na napapasuko at nagpaparehab ang gobyerno ngayon. Di ba? ba? Wala. Nada. Ang dumadami ang bilang, Droga hindi ang sumusuko. Ang dumadami, droga. Hindi ang nagbabalik loob. Ibang klase. Yan po ang tatak. Yan po yata ang itatanim sa ating tatak, mga tambay. Droga, korupsyon, kahirapan. Siyempre, pagkahirapan, kawalan ng trabaho. Napakamahal ng bilihin. Nahandyan pa, nagpapahirap sa ating mga smuggler. Sama-sama na, mga tambay. Siyempre, nahandiyan pa mga negosyanteng oligarko sa ating bansa na kontrolado po lahat. Di ba? Kaya ito po, ito po ang legasiya. Ito po ang tatak Marcos Jr. po yata na legasiya na iiwan sa ating bansa. Pagdating sa batas, kontrolado ang batas, kontrolado lahat. Pagkakalabang kanila, yari ka. Kung hindi lang po kung hindi lang po napaagaling ng mga politiko ng mga Duterte, matagal na po nilang na-abolish yan, lalo ang vice president. Kung hindi lang po popular ang isang vice president Sara Duterte, kung hindi lang siya popular sa mga Pilipino at minamahal ng mga Pilipino, matagal na po nilang natanggal yan ang vice president. At lalong-lalo -lalo na ang dating Pangulong Duterte. Kung hindi lang po yan eh, napaagaling at minahal ng mga Pilipino dahil sa kanyang ginawang kabutihan sa bansa, matagal na po nila yan. Napakuha sa ICC. Real talk. Muli po si Katambay Manong, nakakalungkot po ang nangyayari po. Droga, pinakam napakabigat na kalabang bisyo sa buong mundo. Buong mundo po, kalaban yan, droga. Pero sa ating bansa, Nakita niyo po kung paano po sila magpatupad. Kayo na po makapagsasabi. Maraming maraming salamat po sa mga nagusta po na ating tambayang makabayan sa YouTube at TikTok. At thank you, thank you rin po sa mga nagla-like, share, subscribe, and comment. Maraming maraming salamat po mga tambay. Mag-ingat po tayo at huwag po tayong tatangkilik sa droga, mga kababayan. Huwag na huwag po. Ingat po tayo. Lalo po ngayon, lagahan na po sa ating bansa ang mga adiktos. Ingat po. Ingatan po natin ang ating mga anak. Ingatan po natin ang ating pamilya. Dobli ingat po. Muli po, maraming salamat po. Paalam. Bye-bye. Ingatan naman.